Ang matatag na banking system ay indikasyon ng matatag na ekonomiya. Kaya naman sa kabila ng COVID-19 pandemic, pinatunayan ng Bank of Florida na patuloy ang kanilang banking service sa mamamayan ng Gitnang Luzon. Nitong July 14, isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa kanilang itatayong corporate center sa City of San Fernando, Pampanga. This place, this institution will be focused on the countryside development as well as giving opportunities for employment and of course for our valued clients who are our micro, small and medium enterprises. Sa kabila ng pandemya, hindi umano nawalan ng trabaho ang higit 170 employees ng bangko sa buong Gitnang Luzon. Sa katunayan, patuloy pa raw silang nagbibigay ng oportunidad sa ilang mamamayan ng Gitnang Luzon na nais pumasok sa banking industry. Isinusulong din nila ang inclusive growth kung saan prioridad daw nilang mabigyan ng trabaho ang mamamayan ng rehiyon. Patuloy rin umano ang kanilang pag-aalay lalo na sa mga maliliit na negosyong nais makabawi bunsod ng economic slowdown dala ng pandemya. Of course, for those who have difficult ones, we continue to assist them in order to recover, to really make up for the lost time during the pandemic, which is over a year now, no? Dahil hindi pa tapos ang health crisis sa bansa, hindi rin daw isinasantabi ng Bank of Florida ang pagpapatupad ng safety protocol sa lahat ng kanilang branches. Binibigyang prioridad umano nila ang kaligtasan hindi lamang ng kanilang mga kliyente kung hindi maging ng kanilang mga empleyado. Compliant ka lang sa mga protocols that are required by the IATF, by the government. Just be religiously complying with all the rules, no? So it helps a lot. Sa ikatlong quarter ng 2022, inaasahang magiging fully operational na ang Bank of Florida Corporate Center na nakikitang mas magpapabilis umano ng pagbibigay ng banking services sa mga maliliit na namumuhunan sa buong Gitnang Luzon. GM De Jesus, CLTV News.